Last na, baka may dagdag ko. Ito. Last na tingin. Kakalong ka ate. Ano to? Hi guys! Welcome back to our channel. My name is Zam. My name is Sam. This is Sam and Zam Vlogs! Before anything else, don't forget to like, comment, share, subscribe to our channel, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng happenings. Yes, and for today's vlog, it's vlog 008! We will be featuring our latest project and it is a kids toy room or playroom. Yeah, uso yan ngayon kasi kids are at home and they have so much time to play. So, Yes, so grabe, sobrang tagal itong inabot ng project namin. ages. Due to a lot of delays, pero right now we're just super happy because buo na siya. Pero bago yan, ito muna yung mga naging preparations natin. Here we go! Jude. Jude. Hi guys! So, papunta kami ngayon ng Dapitan Arcade. Actually, nandito na kami. Mamimili lang kami ng mga gamit para sa playroom na gagawin natin. Sarado daw. So, sarado talaga yung mismong mga concessionaire nila. So, doon na lang kami sa may bangketa. Pero nakabukas dyan sa may kanto, ito sa kapila. Kailan bubukas? Next week ba? Sa 19. Sa 19 pa? So, sa 19 pa daw magbubukas. So, ito yung plano namin bilhin. Hindi na ito mababurn yung fan? 250 lang yun. 200 na, anin naman. Kasi wala na pala. Okay, bayaran mo na, bayaran mo na. Sige, sige. Yay! Parang tumalo ka. Sige, sige, kami natin. Sige, sige. Sobrang bait niya ate, binigyan niya kami ng mga abubot. Ayan lahat for 200. Last na, baka may dagdag ko. Ito. Last na tingin. Kakalong ka ate. Ano to? Ito lang eh. Ano to, te? Ano to? Kinakabahan ako dyan. Hindi ko rin alam yun. Papunta kami ngayon sa site. Yan lang. Malapit lang, mga 12 hakbang lang. Hi! So ito yung nabili namin sa Dapitan Arcade. So papunta na kami ngayon. Purugahan yung video natin. Pupunta na kami. Kasi buo na yung room. So imagine from corridor lang siya, parang ano lang siya, empty space lang doon sa second floor nila. Buo na siya. Parang hallway lang siya. Nabuo na natin yung room. Napag-agrihan na namin yung design na ilalagay sa kwarto ni Jude at ng baby boys. So, start na kami ng Masilya and Painting Day. So, nakita niyo yung mga pako. Pupupoy namin siya para kumantay siya dun sa wall and then tsaka namin scrape na Masilya tapos lilihain namin para pantay. Yes. Then, tsaka namin lalagyan ng pintura. Sakit. Sakit yan. Pala yung ano. So dapat Tawag medyo nun yung pang masilya. Oo.
ako. So, kailangan medyo extra careful. Okay ba? Hi! This is your room? Jude, are you excited? Ayun, nakatingin na siya sa ginagawa mo. What? Palagyan natin ng subtitle. Galing-galing. Super excited na ako maglaro dito. Lagyan natin ganun. Sana matapos na yung masilya. So medyo marami pala yung minamasilya nila. So, break mo. From anong pangalan? Flamingo? Parang flamingo na ano? So after matuyo ng masilya, time to liha. So kailangan natin ng sandpaper. So lilihain lang natin ito para mas seamless bago tayo magpintura. Finally, tapos na tayong mag-sandpaper. Kita nyo, sobrang makinis na compared before yung mga walls natin. So, ready na tayo mag-paint. Hey, what can you say? What? Jude, dali ka. Tingnan mo, oh. Look at your walls. Whoa. You like it? So we're done with masilya, sanding, and primer. Medyo nagdidilim na, so stop na muna kami. Tuloy na lang namin to bukas. See ya! See ya! Dito ba? Ito sa kabila. Bili kaming gray sa kahoy. Ito, pwede kang mamili dito. Dito kami ngayon, bumibili kami ng paint. So, napili namin itong gray and itong blue ocean. Haluan na lang namin ng white para mas maging light siya. Yun! Oh, pinaghandaan niya to. Grabe, sobrang sarap nitong homemade baked sushi care of Gizmo Gusto. They also offer a lot of other food choices like embutido and Pinoy version of baked sushi like crispy baked sisig, baked dynamite igado, cheesy baked laing, and baked pork steak. Please check out their page at Gizmo_Gusto. Go ahead and like and follow. Extreme. Normal. Tapos, extreme. Extreme. Pilita. So, it's day 3 ng painting. As you can see, from white base, naging cream na siya. Ito yung first coating nung ating final color sa room. So, Actually, accidental lang yung color nito kasi hindi talaga ito yung gusto nila. Nagkamali lang sila ng bili kasi mukha daw white. but it turned out fine. Fine. So, maganda. So ngayon, ang agenda natin today, maglagay tayo ng mga design for the accent wall. So, dito mountains, and then sa likod ko yung trees. So excited na kami. Let's do this! Let's go.
So, nag-DIY na lang kami ng mga paint color. So, ito yung pinaka-dark. Ito yung mas light na dark. Ito yung pinaka-light na dark. Ano lang? So we'll start with the mountains. Yung ating wall art sa side na to. Tapos nag-mix na kami ng tatlong shades. So gawin namin tatlong set of mountains using painter's tape. Brush. Where's the mountain? Book, yung binili namin sa Dapitan Arcade, oh. Parang naging rhombus na siya. So today we're gonna do DIY letter. So what we will need, illustration board, glue sticks and glue gun, cutter, scissors, and ruler. Okay, let's start. So ito na, dini-DIY na ni Samuel yung 3D na letter display namin that spells play, P-L-A-Y. Dito natin siya ilalagay sa, hindi pa namin sure, pero baka most likely dito na lang sa ilalim ng hanging shelf. Yan. So finally, na-install na natin yung blinds. As you can see, we've chosen black. Same dun sa color ng ating vinyl. Since the rest of the colors are bright, so we need something dark. Wait. It's time to announce our Sugar Bloom giveaway winners. So here are the 3 winners of 300 peso GC from Sugar Bloom. Congratulations!
so that's it you guys. It was super fun. Grabe nakakapagod pero sobrang fulfilling. Kita nyo man yung reaction ni Jude. Yeah, ito literal na DIY. From scratch talaga. Pinagawa natin yung room, yung nasilya, pininturahan natin. Even yung ilan sa mga displays are DIY. So, shout out to Nico and Bale for trusting us and letting us Thank do you. their kids' toy room or playroom. And abangan nyo, hindi lang ito yung makeover vlog namin. Meron pang mga susunod. So, we are working currently on a 24 square meter unit in SMDC. So, abangan nyo rin yan. That's something that we are super excited about. Don't forget to like, comment, and share. Subscribe. And kung nagustuhan nyo to guys, please don't forget to leave a comment below and we'll be more than glad to answer them for you. Sasagutin namin lahat yan. This has been Zam. And this is Sam. This is Sam and Zam Vlogs. Till next time. Bye-bye.